Hi guys! So, quick tutorial lang to para sa mga nagtatanong kung paano malink yung PAYMAYA nila sa PayPal, especially yung mga ESL tutor or mga freelancer na nakakatanggap ng payment sa PayPal. Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. So, all you need to do guys is to have your PAYMAYA. So, download PAYMAYA app through your cell phones via Play Store or App Store. And then after that, fill out necessary information, gawa kayo ng account. And then make sure meron siyang load ng 100 pesos. Kasi sa 100 pesos na yon, makikita mo yung virtual PAYMAYA, Visa, or MasterCard mo. Kapag meron ka ng 100 pesos sa PAYMAYA app mo or PAYMAYA account mo, go ka lang sa, eto gamit ko yung phone ko, go ka lang sa My Card. So makikita mo yon kapag inopen mo yung account ko. Papakita ko na lang dito. Go ka lang sa My Card and then makikita mo doon, merong online payment card number and link PAYMAYA card. I-click mo yung online payment card number and then view card. So makikita mo doon yung virtual PAYMAYA card mo na Visa. Ayun yung card number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 16 digits with month and then year ng validity at the same time yung CVV 2 and your name. So itong card na to guys, pwede nyo nang malink sa PayPal. So punta tayo ngayon sa PayPal. So, pag nasa website na kayo guys, mag-login lang kayo. And then, kapag naka-login na, makikita niyo yung money sa taas. I-click nyo lang yon and then, merong lilitaw na credit and debit cards. So, i-click mo yung add new card. So, kapag na-click mo na yung add new card, ito yung magpa-prompt sa'yo. I-fill out mo lang yung necessary information sa Visa mo sa PAYMAYA. Fill out your first name, last name, dapat align sa PayPal mo and PAYMAYA, and then your card type kung ano yung nasa online PAYMAYA card ninyo. Sa card type, makikita mo naman sa PAYMAYA virtual mo kung Visa yan or MasterCard, and then input the 16-digit card number, the expiration date, and the card verification number. So, yung 100 nyo sa PAYMAYA account nyo guys, mababawasan ng 50 pesos para sa authentication ni PayPal, pero mababalik din naman yun sa PAYMAYA account ninyo. So, heto yung sample na nag-deduct si PayPal for authentication, tas kapag na-approve siya, i-refund niya siya ulit. Ano ba yung kagandahan na nakalink yung PayPal mo sa PAYMAYA? So, instant kasi yung pag-transfer guys. Hindi katulad sa bank na within 3 banking days or 4 banking days. So, matagal. So, instant and real-time yung pag-transfer. Kapag nag-transfer ka ngayon, ma-debit na siya sa PAYMAYA account mo. Nandun na siya agad. And then, yung fee is less or hindi siya kaanong kamahal. 10 pesos lang siya kada 1,000 pesos. Unlike sa bank, napakamahal ng fee niya. Kapag nagsweldo ka, agad mong ma-spend yung money mo na natanggap sa PayPal kasi isasend mo lang siya sa PAYMAYA account mo in real time. So, ayun guys, simpleng-simple. Sana nakuha niyo yung process or yung steps kung paano mag-link ng PAYMAYA sa PayPal ninyo. So, if you have questions, do not hesitate to comment down below kung ano man questions ang meron kayo. So, i-comment nyo lang sa baba. So, for more tutorials, guys, travel, finance, and then educational topics, please browse my channel. And do not forget to hit the subscribe button and the bell button to keep you more updated sa mga videos ko. Thank you for watching!